Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sky TV News and Public Affairs. Una sa balita, una sa totoo. Para sa serbisyo, para sa bayan. Trusted para sa hindi gamot, mundo, gusto, investigasyon, titigil ako babae. Ayon sa investigasyon, General Santos City, inaapi-inabuso 2-1. Hindi natin tatantanan, ako po si Vort Devin Abayan para sa Shocked Quite Quickly with Vort Davin Abayan.